polo shirt ba? Kasi number 3. Ma'am, kukunin ko lang yung boarding pass ko. Kasi inaano niya na may nagpapasok doon sa kanya na may... Thank you. Excuse po. Bossing. Ano yung guming sita? 40, 37. Ito yun. 31. Ayan yung dalawa. Hindi yan kanina. Pakita mo yung ano. 40, tsaka 37. Sa amin yan. Dalawa yan. Yan. Tapos yung 40. Ito. Diyan ka Joanna sa may ano. Anong number bus ng ano mo? Set number mo? Patingin na lang. Wala. Dito. Ay, lipat ka na lang po kasi may seat number kami. Okay, thank you so much. Pati yun si Idol. Seat 40 ka, Joanna, ayun. Hindi pwede. Sundin mo yung ano, pagkakalitan ka mamaya ni pare. Hindi, natala kami sa gitna. Seat number mo to. Ito. Anong seat number mo, bossing? Ay, wala rin. Ano, okay ka dyan o sa bintana ka? Okay ka na dyan? Bossing, dyan seat number namin. Sige, boss, abantay ko to. Napalayo pa. Ako niya sa may bintana. Okay ka na dyan? Okay. Dati kasawa ko tagal dito. Tawag naman lang leg room. Tawag nito leg room. Hindi ba? Anong flavor? Bibilang pa. German's bus, oh. German bus. Victory Line yan. Taco.
Kako. Tronghai Auto Corporation. Biyayang Baguio to Gigiraw. Oo, ganda yan. Chillman's Bus yan. Dilaw yung box. Neng, aman, ganun ka. Magdala ko dyan. Nakadulog ka. Hindi ko na kaya mag-drive. Iniwan ko doon. Commute na ako. Masaklap pala. Ang hirap ng sumakay. Tawagan ko kasi. Sorry. Ayan na. Ganda. Yan. Talagang ganda. Ayan na. Yan, auto. Ayun, nabukas na bintana. Bukas sa bintana na ganaan na. Hmm. May gawa pala. Sa tollgate na pala daan. Nailing ko uwi. Ha? Bukas sa bintana, ganahan na. Nailing ko na yung gawin. Naganaan na pala sa duwa. Tollgate. Nasa Skyway tayo. Mario.
Salamat, manamis, mais. Mais. Order na kayo ba?